Panahon na nga para malagyan ng tali itong ilong ng aming mga baka dahil nga sa kanilang kakulitan. Kung matatandaan nyo nga yung alaga naming si Jack, siya nga yung pinakauna naming napangilungan sa mga alaga naming mga baka. At dahil nga malalaki na sila at kung minsan merong mga pasaway na kaya kailangan na talagang malagyan sila sa ngayon. At habang nag-aayos nga kami muna nitong mga panali ng kanilang ilong ay meron nga palang bahay ng bubuyog dito. Pero sa amin dito ay lampinig yun kung tawagin. At inuna nga namin yung alis and ayaw naman naming mamaga yung aming mga muka dahil sa kanilang kagat, diba? So anyway, ang ginamit nga naming panusok or pang-ilong nitong aming mga alaga ay nabili ko sa online shop. Ililink ko na nga lang sa video na to kung saan nga namin ito nabili. At kung ikaw nga ay nagbabalak din na ikaw na lang ang tumusok sa ilong ng iyong alaga, ay good luck sa iyo. Dahil hindi nga natin yan mabibili online unless ikaw mismo ang gagawa. Pero syempre, exception na lang kung meron kang kakilala na magbabaka talaga at marunong ang tumusok ng kanilang ilong, edi good for you. So ayun, pagkatapos nga nalagyan ng pangilong itong aming isang baka ay nag-spray ako sa kanya and move again tayo sa panibagong baka. And also, ililink ko na rin dyan kung ano nga yung gamit namin para sa mga langaw nitong aming mga alagang baka. Alam nyo ba na dati hindi talaga marunong si partner nito, pero syempre kailangan niyang pag-aralan dahil nga ang dami naming alagang baka na kailangan talaga mapangilungan. Literal talaga na kailangan mo ng tibay at lakas ng loob para lang magawa itong gawaing to. Nakakatakot kasi kung minsan kapag gumagalaw yung baka tapos mamiss ka sa pagtusok, ay nako, siguradong diretso sa lalamunan nila. Nasa pangatlong baka na nga kami at ayan nga pala si Dave at alam niya na rin siguro kung anong mangyayari sa kanya. Kita niyo naman yung struggle talaga ni partner sa first entry ng kanilang ilong, yun daw yung talagang pinakamahirap. Pero anyway, ayun lang, at kung meron kang katanungan pa tungkol sa aming mga alaga, paki-comment na rin yan. Syempre kung tagasan ka at nang malaman namin kung saan nga ba umaabot yung aming mga video. Yun lang muna, maraming salamat sa panonood at ingat!